samahan niyo po kami. At pupuntahan po natin kung saan po yung lugar na tinitirhan po nitong pamilyang ito daw po na nakatira daw po sa bundok. Ngayong araw po ay ang oras po ay alas 12 po ng tanghali. So patuloy po kami sa aming paglalakad para po mas maaga po kami makarating at mas maaga po kami makauwi, dahil kung kami po ay gagabihin sa daanan ay liblib din po itong lugar po na dadaanan po namin. So tara po, samahan niyo po kami. Tara, let's go. Ngayon po ay nandito na po kami. Ito po yung kanilang lugar, oh. Bundok na bundok po. Ayan po, bundok. Tapos ang dami po nilang tanim na mais, saging mais. So ito po yung bahay po nila. So tara po, tuloy-tuloy po tayo. Tapo. Ano? Ang layo po. Ang layo po ng bahay nyo. Grabe po. Po. Malayo talaga po. Ay, napupo na ako dito. Oh, napupo na ako dito sa ano? Po kayo, kuya. Opo. Napupo na ako dito sa lupa. Saglit. Pahinga muna tayo. Kamusta po kayo dito? Ito po, okay naman po. Kahit na sabihin mahirap, kakaraos din po. Ang layo, sobrang layo po ng ano nyo, ng tirahan po. Ay, opo. Kaso po, pag sa baba naman po, wala namang mapagtanim naman. At least dito po, nakakapagtanim-tanim, nakakuha pang araw-araw. Oo nga, ang dami yung tanim Oo, tiyaga lang po, para makaraos. Pag walang tiyaga, wala po. Sobrang hirap ng buhay. Grabe, ang layo. Sobrang mga bata pag sila na lang po ang ng namin sa baba. Bumibili ng mga ang hirap umahon. Ano yan, inaakit yan ng mga bata? Oo. Minsan, sa isang linggo, mga 4 na beses, araw, 4 na beses silang bumaba. Ito po mga batang ito po. Ayan po, ayun, lalaki po. Yun lang lalaki. Ito. Uy, nagluluto sila. Panganay kong babae.
Nagluluto sila oh. Ito po, hinutuan po nila oh. Ibig sabihin ate, itong mga batang ito bumababa to sa kabayanan para bumili ng mga pangangailangan? Opo. Sa isang linggo ate, ilang beses kayong bumababa? Mga 4 po, ganyan. Kapag bumaba kayo, yung mga pangangailangan nyo, binibili nyo na? Opo, binibili na namin po yung mga mga asin, mga pang isang linggo na. Bigas naman minsan, yun, 2 beses sa isang linggo kami bumibili. Talagang pang matagalan na ano? Oo, kasi mahirap po pag yung araw-araw kang bababa. Oo. Mahirap umahon, malayo. Buti kung laging mainit, pag tag-ulan po, mahirap sa mga bata, madulas, ang daan. Grabe ang layo. Talagang halos mapatiran ako ng hininga bago makarating dito. Ilang pahinga kami. Kami nga po, pag ako bumababa, hindi ko pahinga agad kasi pag talagang, lalo pag may dala kang mabigat, sobrang. Mga ilang oras ito nilalakad ate? Pinakaan na po yung lakad na 1 kalahati. Ano na yun? Mabagal na yun. Pag medyo mabilis, may 1 oras. 1 oras. Bakit mas pinili niyong tumira dito ate sa ganitong klaseng kalayong lugar na napakalayo talaga? Pag sa kabayaran naman po, wala naman kami mapapagkuhanan. Walang trabaho po ang asawa ko. Kami naman po nakikitanim lang po kami. Ay, ibig sabihin ate, itong lupang to, hindi to sa inyo? Hindi po. Nakikitanim lang po kami. Bali kayo lang yung pinagkatiwalaan dito, parang taong lupa, ganon? Opo, parang ganon po. Itong mga tanim nyo na to ate, kanino to? Sa inyo na? O may hati pa kayo doon sa may-ari nitong lupa? Bali po ano lang po yung amin, yung mais, kamuting kahoy, yan lang po yung amin. Mga kamuting baging, mga gulay-gulay po, yan ang amin. Yung mga sa nyug po, sa na po yun, yung sa may ng lupa. Sa may-ari? Bali yung mga niyog na tanim dito, binabantayan nyo? Parang gano'n na po. Tapos magtatanim kayo dito, yung mga natanim nyo sa inyo na? Opo. Kapag kayo nakakaani sa mga tinatanim nyo ate, saan nyo dinadala? Binibenta nyo dun sa baba? Sa baba po. Minsan mga bata na lang po ang nagdadala. Diyos ko, napakalayo ate. Dito manggagaling yung kalakal mo tapos dadalhin mo sa baba. Minsan po, na lang, ipapalit na lang namin kung minsan asin, ipapalit namin ng bigas, asin. Yung mga kalakal nyo, pag naani, ipinapalit nyo ng asin. Yung mga pangangailangan nyo dito. Sobrang layo. At saka itong mga kalakal na to, kapag medyo marami kayong naanit, dadalhin nyo sa baba siguro. Nako, grabe, talagang pahirapan po. Pahirapan talaga, pababa, may pasan, madulas. Hindi naman mainit. Tiyaga lang po. Kasi pag talagang hindi mo pinagtiyagaan, baka mabulok lang, sayang din naman. Oo, talagang sakripisyo talaga, no? Ganun talaga sa buhay yan. Dito na yung mga nakakapag ng mga pangangailangan ng bata, dyan po kami kumukuha. Minsan, kahit sabihin mong nakakaawa bumaba ang mga bata, wala pong magagawa kami kasi hindi kami nagpursiging magpagtatanim. Baka gutom mga buti nila. Ate, yung mga bata ba may pagkakataon ba na bumababa na inaabot ng gabi pag uwi? Minsan po, yan ang mga alas 7 ng gabi, naabot po yan. Umaahon dito alas 7 ng gabi? Oho, ginagabi sila sa daan. Yung dadaanan niya, ganun kadilim, ganun kasukal, ganun kagubat? Opo. Hindi ba kayo natatakot ate? Minsan po, nangangamba din kaso sila na rin po mama, kaya naman po namin eh. Kasi minsan po, inaano din, lalo itong panganay kong babae. Oo. Mama, kami na lang bababa kasi minsan nagagamas ako. Po ang namin. Pag pag wala sila, yun, nagagamas po ako. Ano ko gawa. Napakalayo Minsan nga po. Ay di ate, sa gabi napakadilim dito Madilim po. Flashlight po, pag kakain po, kailangan ay gamit lang namin flashlight. Pag napakain, wala, papatay na po. Kaya minsan maagang matutulog yung mga bata, gawa ng madilim. Minsan, sabi nga nung asawa ko, kailangan natin ng ilaw. Wala naman po, sabi ko. Wala naman tayong pangbiling ilaw. Oo, maganda dito. May solar light Solar po. Para maliwanag sa gabi Maganda po sana, may solar. Kaso, wala pong pambili. Oo.
Tapos ano, napakaganda rin sa lugar nyo eh. Maganda po. Kaya minsan kahit tanong hirap ng buhay, pag natingnan yung mga tanim, kakaginhawa din po. Oo, ang dami po nilang ano, ang dami po nilang tanim po dito. Ito po, ang dami pong mais. Ang lalaki na ng bunga. May bunga na yung mga mais nila. At ito po ay gilid po ng bundok. So, yan po bundok. Tapos, ito po bahay nila. Ate, dyan sa bundok, wala bang unggoy dyan? Ano po, meron po dyan unggoy, malalaki. Minsan po nagpapagulong ng bato. Nag-aaway dyan sa taas, maya-maya nagpapagulong ng bato. Daming unggoy po dyan. Kaso ano na po yan, tarik po yan. Hindi Mabuti ate, yung mga unggoy hindi bumababa dito para kainin yung mga mais mo, mga pananim Sa mo. ngayon po, wala pa naman kasi bago pa nga ano lang yung mais namin eh. Baka sabi ko nga, pag hindi nabantayan, baka po. Hindi ba, wala pang pagkakataon na yung mga unggoy bumababa dito sa lugar na to? Wala pa naman po. Yung naglalaro-laro dito sa ano? Wala pa po. Hanggang dyan lang sa ano po, kakahuyan na yan. Hindi na lumalapit dito? Hindi pa po. Ano pong pangalan niyo po? Nene po. Nasaan po yung mister niyo? Nandun po sa taas, nag-ano po, namumuto ng ulingin. Oo, ano, yun ang Yan po ang kinabubuhay namin. na mapagkukunan ng Yung budget namin. kahit pang-budget ano. Oo. Hindi naman siguro bawal, hindi naman siguro makaka-apekto sa kagubatan natin dahil hindi naman siguro kayang ubusin yung kahoy na yan, eh, no? Yung pong tinaanuan niya, yung pong pinuputulan niya ng kahoy, ang pinapalit niya po saging, tsaka nyug po, tinataniman niya. Ibig sabihin, kapag pumutol siya ng kahoy, papalitan niya ng bagong kahoy. Nyug po. Nyug? Yun ang maganda. Saging, yun po ang inaano niya ngayon. Oo, yun ang maganda. At least pinutol mo yung kahoy, pinalitan mo naman ng bago. Hindi rin naman makakasira sa kalikasan, ano? At saka kahit papaano mapagkukulan din ng panggastos, ano. At saka makikita nyo naman po na talagang yung lugar nila virgin forest pa dahil punong-puno po ng kahoy na malalaki. At ate, sa umaga siguro napakalamig dito, no? Opo, ngayon po, sabi ko nga, parang December na, malamig na mga bata, hindi makatulog na walang kumot. Oo. Sa lamig, minsan, sabi ko, kahit yung sinisiri po na. Sinisiri po minsan, ubo. Gawa ng lamig. Sa araw, ganito, mainit. Oo. So, ito po ang mga anak niya po. Ilan anak mo, ate? 6 po. So, 6 po yung anak po ni ate. Ito po, ang cute. Naglaga ng ano? Ano yan, be? Saging. Nilagang saging. Ayan po, nilagang saging po. Ano yan? Merienda. Merienda na. So, ito po yung lugar po nila. Dito po sila. Ito po yung kanila pong saingan. At ito po yung kanila pong bahay po. Ang bubong po ay kayakas ng niyog po. Kayakas ng niyog. Tapos slab. Tapos ito po yung kabuuan po ng kanilang bahay. So ate, kung tutulungan ka, anong gusto mo itulong sa'yo? Solar light? Solar po. Gusto mo ng solar light? Para maliwanag sa gabi. Yung mga bata, hindi rin nagkakapapag minsan kasi lalabas sila dito, madilim. At saka liblib yung lugar nyo, no? Nakakatakot din kasi liblib yung lugar nyo. Kailangan sa gabi dito meron talagang liwanag ng ilaw para makita din yung paligid, ano? Meron naman kayong mga alagang aso? Tuta pa lang po. Maliliit. Maliliit pa. May tuta, pero walang nanay. Iningi lang po namin sa baba yung tuta. Akala ko lumabas sa lupa. Kasi may aso po kami dito, malaki na kaso, kumakain ng mga manok. Oo. Dito kami ng manok. Oo. So ito po, nakakita po natin dito si Ate Nene. So ito po at yung pagod po natin na umakyat po dito sa lugar nila ay pagdating naman po dito ay sulit po yung pagpunta po natin dito dahil napakaganda po ng lugar at yung hirap po na pinagdaanan po natin sa atin pong paglalakad na halos mapatidan po ako ng hininga.
pagdating po dito sa taas ay parang ayoko na pong bumaba. Dahil napakaganda po ng kanila pong lugar. Ito po yung kanila pong lugar, oh. Napakaganda po. Ayan po, oh. 3 piso na lang po. 3 piso na lang ang pamasahe, maaabot mo na po yung langit. Ayan po, oh. Ayan po. Yung 3 piso ibabayad mo po para maabot mo yung langit, may sukli ka pa pong 50 cents. Ayan po. Napakaganda po. So yun po, napuntahan po natin dito si Ate Nene, at meron po tayong dala po dito na pwede po nating may tulong po sa kanila pang samantala po dahil napakalayo po ng kanilang lugar. So meron po ditong ayan po yung mga dinala po natin. Meron po dyan tinapay, mga bigas, dilata, ayan po, noodles, kape. Ayun po, nadalhan po natin sila dito ng mga ilan pong mga pangangailangan po nila para po kahit paano po ay makatulong po sa kanila. So yun po, maraming salamat po. Ito po ay galing po kay Mrs. Jones. Maraming salamat po kay Mrs. Jones. Ate, ano masabi mo kay Mrs. Jones? Maraming salamat po, Mrs. Jones, sa araw na ito, lalo sa padala ninyo. Sa inyo rin po, kuya. Maraming salamat po. Opo, welcome po. So yun po, ito po ay galing po kay Mrs. Jones at nagpaabot po si Mrs. Jones ng groceries po na pwede pong makatulong po sa kanila po pangsamantala po. So yun po, maraming salamat po sa mga sponsors po natin na patuloy pong sumusuporta po sa atin. Siyempre po kay Ma'am Judy March, kay Ma'am Tiromi Jenny Seki, kay Ma'am Folter Daily, kay Ma'am Marites Inis ng American Trucking Wife, kay Tropang Global Ma'am Shines, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Willowa Rain, at kay Sir Tating. So maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi ko po nabanggit po ay sino pa ba? So wala na po siguro kung hindi po nabanggit. So yun po, maraming salamat po kay Ma'am Maria Ligaspi po. So yun po, maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy pong pagsuporta po sa ating pong mga kababayan po na nangangailangan po ng tulong sa inyong pong puso, na ang tulong po ay para po sa mga mahihirap. Ang puso nyo po ay nasa mahihirap po. So maraming salamat po sa atin pong mga kaibigan po sa YouTube. Siyempre po kay Banat Bagsik, ang aking pong best friend na si Banat Bagsik, kay Maldita, kay Spartan Warrior, kay Sonrox Goma, kay Foggy Mountain, kay Gemotelli, kay Kabebs Vlog, at kay Wency, kay Max, kay Always Smile, at kay Grace Cruz. Maraming salamat po sa lahat pa po ng mga kaibigan ko po sa YouTube. Maraming salamat po sa mga hindi ko po nabanggit po. Ay kamusta po kayo at ingat po kayo palagi. Kay Rampage Channel PH po, suportahan po natin si Rampage Channel PH. Isa din po siyang isang butihing vlogger po na tumutulong po sa mga naghihirap din po, sa mga mahihirap. Isang charity vlogger din po na napakasipag pong pumunta sa mga lugar na kanya po matutulungan. So yun po, maraming salamat po sa iba't ibang panig po ng mundo po, mga OFWs. Ingat po kayo palagi. God bless po. Ano yan, te? Mais po ko, malaga man lang. Bigay mo sa akin? Opo, sa inyo. Wow, ang bait naman, oh. Binigyan ako ni ate ng ate, mais, tapos saging. Ay, salamat ate. Maraming salamat. Malaga pagdating. Oo, salamat. O, yan, nabigyan pa tayo ni ate ng kalakal na galing dito. Salamat din po. Oo, salamat ate. Salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye po.